welcome back to my channel. It's me again, Kej, and for today's video, I'm gonna be sharing with you my tips and tricks for the lip tints. Alright guys, so today, i-share ko sa inyo kung paano ko gamitin or paano yung ginagawa ko sa sarili ko kapag nagli-lip tint ako. Kung ano yung mga do's and don'ts natin pagdating sa lip tints. So if you wanna know how I use my lip tints, please keep on watching. Ang laki na naman ang mukha ko. So, ang gagamitin natin lip tints is the K8 Lip and Cheek Tint in the shade Valentine and Junk. Okay, so, tip number 1. Favorite ng karamihan yung parang gradient lips effect, ganon. I-share ko sa inyo kung paano ko gawin yon. Pero, meron itong do's and don'ts. So, ang container ng lip tint na to is roller bottle. Iga-glide mo na lang siya. Usually, na ginagawa ng iba, nilalagyan nila ng liquid foundation or concealer yung lips nila para sa gradient lip effect. Pero on a normal days, and gusto mo lang ng gradient lips, kagaya ng mga ginagawa ng mga Koreans, ganito lang yon guys. So, kapag nilagay mo siya dito lang sa center lang ng lips mo kung saan madalas na namumuo yung lip tint. Pero para hindi siya mamuo, wag mo siyang igaganito. Gradient or hindi, wag mo siyang i-blend using your lips. Center lang, guys. Like this one. Oops. Tapos, i-blend mo using your finger. And then, same sa upper. And blend. Kung kulang pa yung color sa'yo, pwede mo siyang dagdagan kasi buildable naman ng mga lip tints. So, this is in the shade Valentine and gel tint to, guys. So, ayan, meron na tayong gradient lip at mukhang manipis yung lips mo kapag ito yung ginagawa mo. Alright guys, so tip number 2, para sa mga nagda-dry yung lips like me, yung may mga naiiwan na stay, dun sa dry patches na yon, dun sa dry part, dun namumuo yung mga lip tints. So, pag nag-toothbrush ka, isabay mo na rin yung lips mo para ma-exfoliate siya. At kung meron kang lip scrub, much better, gamitin mo yung lip scrub mo para ma-exfoliate yung lips mo and matanggal yung mga dry skin. Tip number 3, kung gusto mo ng full lips, yung pout lips, ng full cover, again, wag mo siyang i-blend gamit yung lips mo. Ang tendency, napupunta lang siya sa center at namumuo sa center. So, ganito yung gagawin niya. First layer, blend it with your finger. Para mas mag-intact yung color sa lips. And for the second layer, hindi mo na siya i-blend, patutuyuin mo na lang siya. So after the second layer, papatuyuin mo na lang siya. Let it dry and yun na guys. Mas long-lasting siya, swear. Fourth tip and technique, para hindi bumaho ang lip tint, huwag mong ipagamit sa iba. Of course! Para sa sarili mo to kasi nilalagay mo to sa lips mo and sa cheeks mo. So, kung gagamit yung iba, yung laway nila mapupunta, dirt and oil ng cheeks nila mapupunta rin sa roller mo. So, may tendency talagang bumaho yan, girl. Pero, kung may time na ayaw mo magdamot at gusto mo ipagamit sa friends mo, or kung no choice ka at gusto nilang mag-lip tint, pwede mo siyang ipagamit but make sure to clean the roller kapag tapos niyong gamitin. Like, pwede kang gumamit ng tissue tapos i-roll mo siya ng i-roll hanggang sa madry siya ulit. Or, second option, pwede mong tanggalin ng roller at hugasan ulit. So, natatanggal yan. Ay, ang part na yan, pwede mo yung hatakin pataas at hugasan para mas hygienic. Last but not the least, ganito ako mag-blush on using lip and cheek tint. So, for the blush on, ang gagamitin ko is yung shade ng Drunk. Lasing-lasingan tayo, besh! Dati, dinedirekta ko siya dito sa cheeks ko. Pero ang nangyayari, naiiwan yung stain, nagsaset siya agad, so hindi ko na siya mabablend. So, nawang ginagawa ko, nilalagay ko muna siya sa mga daliri ko.
like this one. Ayan. Ayan. So, naparami po siya, no? At saka ko siya ilalagay sa cheeks ko. Nilalagay ko siya dito sa part na to, tapos dito sa kabila para drunk blush, and then dito sa center ng nose, and konti sa forehead, and sa chin. There you go, guys. Mukha na ba akong tisay na nagbabad sa araw? O mukha na akong lasing. So, meron lang akong pahabol na tip, guys. Huwag kayong maglalagay ng cheek tint kapag naka-powder na kayo. Kasi may tendency na hindi nyo na siya mablendang maayos. At may tendency rin na bumaho yung roller ng lip tint nyo kapag may powder na. So, that's it for today's video, guys. I hope you like this video. I hope meron ako na i-share at natutunan nyo. Sa mga gusto pong bumili ng K8 Lip and Cheek Tint, punta po kayo sa Instagram account ko or sa Facebook. Links are down below in the description box. PM is the key. So, there you go, guys. Thank you so much for watching. Please do like and subscribe to my channel and comment down below sa mga opinions and suggestions nyo pa. And social media accounts nasa description box. And yun lang. Thank you so much. I hope to see you on my next one. Mwah, mwah, mwah.